Hello everyone! Welcome back to Roots Travel Visa Assistance. For today's video, ipapakita ko po sa inyo kung paano ba mag-register sa e-travel using your phone. So first step po, kailangan po natin i-visit ang website ng e-travel. So ilagay po natin dito sa Google, etravel.gov.ph. Yan po ang website, ang official website ng e-travel para sa e-travel QR code for departure or for arrival. And then go na po tayo. So ito po ang makikita natin sa website nila. So pwede po tayong mag-sign in or mag-sign up o di kaya dito po tayo sa eGov.ph na application mag-register. So for example, ipapakita ko po sa inyo if dito po tayo mismo sa e-travel na website pag-sign in. So dito po, i-click po natin itong tatlong linya po dito sa right side. Ayan, makikita po natin. Meron po ditong sign in. So i-click po natin itong sign in. So, ito po ang makikita natin. Ngayon, for example po, kung wala pa tayong account, ang gagawin po natin ay mag-create an account. I-click po natin itong create an account if wala pa tayong account dito sa e-travel. Pero kapag meron na po tayong account, then kailangan na lang po natin mag-log in. So kapag mag-log in, dito po sa login, kailangan po natin ilagay yung email address natin and yung password natin. So ngayon, kapag for example, kailangan natin mag-create ng account, i-click po natin itong create an account. Kailangan po natin maglagay ng email address. Marami po akong nare-receive ng mga comment na hindi daw po sila nakaka-receive ng OTP or one-time password. Ngayon, kapag hindi po kayo naka-receive ng one-time password, itry nyo po na gumamit ng ibang email address. And syempre, i-check nyo po sa spam folder, baka nandun po yung confirmation or OTP, nandoon po na pumasok. Or kapag for example, wala po talaga kayong na-receive, kahit sa spam folder ay wala din, then gumawa po kayo ng panibagong email address. Now, kapag wala pa rin kayong nare-receive na OTP, kahit na gumawa na kayo ng bagong email address, then try nyo po na mag-contact sa friends nyo or family nyo. Ask po kayo ng help, assistance para sa kanila or help para sa kanila. Baka meron silang active na email address na pwedeng gamitin. So, pwede din po yun. Pwede po kayong humingi ng tulong sa mga family member or friends nyo and para ma-assist kayo sa pag-register sa e-travel. So, now for example, meron na tayong account. So, kailangan lang po natin mag-login. Ilagay po natin yung email address and password natin. So, once nakapag-login na po tayo, ito po yung makikita natin. So ngayon, ang gagawin po natin ay i-click po natin itong New Travel Declaration. So basahin po natin dito sa announcement, you may only register within 72 hours prior to your arrival or departure in the Philippines. So pwede lang po tayong mag-register within 72 hours bago po tayo mag-arrive or mag-depart from the Philippines or to the Philippines. So, yung 72 hours is mga 3 days. So, pwede po kayong mag-register na 3 days or 2 days or 1 day. Basta, bago po kayo pumunta ng airport, mas maganda na meron na po kayo or nakapag-register na po kayo. So, ngayon, meron po ditong mga kailangang piliin. For me ba ito or para po sa family member? Para kanino po itong i-register po natin? So, that means pwede po natulungan po natin yung mga kapamilya natin or friends natin na mag-register po dito. Wala pong problema. So for example, kung hindi po ito para sa atin, para po ito sa family member or friends or kakilala natin na gusto nating tulungan, dito po tayo sa for other or family member.
Pero kapag ito naman po ay para sa atin, then dito po tayo sa for me or current user. So now, ang gagawin ko ay para sa iba, for example, para ito sa friend ko. So ito po yung pipiliin ko. And then tama na po itong air kapag airplane po yung sasakyan natin paalis ng Pilipinas or pabalik ng Pilipinas. And then ngayon, arrival ba or for departure? So arrival, kapag uuwi na po tayo ng Pilipinas, dito po tayo. And departure naman kapag aalis po tayo ng Pilipinas. So for example, arrival. For example, OFW ako. And uuwi ako ng Pilipinas. So dito po ako sa arrival. And then continue. So ito po yung makikita natin. First, kailangan po natin mag-upload ng photo. Or kailangan po natin pwedeng mag-upload ng photo o di kaya ay mag-selfie po tayo ngayon. On the spot, the selfie. Ayan, may photo na tayo. Pwede rin po na mag-upload. Kapag mag-upload, kailangan nyo po i-click yung file para makapag-choose po kayo or makapag-select kayo ng photo na gusto nyo ilagay po dito. And then, pili po kayo dito kung ano pong passport yung hawak nyo. Philippine passport ba or foreign passport? So, for arrival, kailangan po yung mga foreign passport holder na kumuha ng e-travel or mag-register dito sa e-travel for arrival. Pero kapag departure naman, kapag aalis ng Pilipinas, yung mga Philippine passport holder lang po ang kailangan mag-register. And then, so now, kailangan po natin ilagay yung pangalan natin or kung kanino man po itong e-travel na gusto nating i-register, ilagay po natin yung personal information po nung magta-travel. So, ngayon sa occupation naman po, depende po kung ano po yung trabaho natin. For example, kapag domestic helper po tayo sa ibang bansa, ayan po yung piliin natin, domestic helper. And for example naman, kung wala dito sa choices yung occupation natin, then piliin nyo po ang worker or laborer as long as kung meron po kayong mga trabaho, then ito po yung piliin nyo, worker. Depende. Kung wala po dito sa choices yung occupation. And then after that, next na po tayo. Ngayon, permanent country of residence. So, syempre, yung permanent residence natin ay sa Pilipinas. So, yung province. So, for example lang itong mga nilagay ko dito. And then, next na po tayo. Now, ito na po yung travel details. So, since yung pinili natin ay arrival, meaning uuwi po tayo ng Pilipinas, so dito sa purpose of travel, ang piliin po natin ay, depende po kung ano po yung purpose natin sa pag-travel papuntang Pilipinas. So, tayo ay returning resident. Since tayo ay Filipino and uuwi tayo sa Pilipinas, then tayo po ay returning resident. And kapag kayo naman po ay OFW, then pwede pong automatic itong OFW ang piliin nyo. Pero kung hindi po kayo OFW, and then for example, resident na tayo sa ibang bansa, then pwede rin po itong vacation kung magbabakasyon lang tayo. So meron akong mga clients na ina-assist ko din po sila dito sa e-travel, and yung nilalagay ko talaga, yung pinipili ko ay returning resident kapag hindi OFW. And then traveler type, aircraft passenger po tayo. And the name of airline. So ito, based na po ito sa ticket nyo, sa plane ticket. So ano ba yung airlines nyo? Saan kayo nakabook ng ticket? For example, sa Qatar Airways tayo.
Ayan, click lang natin Qatar Airways. And then yung flight number ay makikita din po natin sa ticket natin. So ayan, actually may mga choices na dito. So i-confirm nyo na lang sa ticket nyo kung ano ba yung nakalagay. So ngayon, anong flight number ba ang ilalagay kung meron tayong connecting flight? So ang ilagay nyo po na flight number dito is yung flight papunta na sa Pilipinas. For example, from Germany to Qatar to Philippines yung flight nyo. Meaning meron kayong connecting flight sa Qatar. Mag-layover kayo ng Qatar. So, kasi magkaiba na po yung flight number niyan. Yung from Germany to Qatar, ibang flight number. And then Qatar to Philippines, ibang flight number. So, yung Qatar to Philippines, yun po yung piliin nyo na flight number. Ang ilagay po dito. QR932. So, yan ata yung common na flight number kapag Qatar Airways from Doha to Manila. Basta i-check nyo po sa ticket nyo, makikita nyo po doon yung flight number. Ganito po yung format niya, QR932. Kapag ibang ibang airlines, so ibang letra po yung makikita nyo dito. Pero ganito po yung format, may letters and may numbers. And then ngayon, origin, saan tayo nanggaling? So country of origin, sa Germany for example, Germany tayo galing. And then airport of origin, saan na airport tayo nanggaling? For example, sa Frankfurt. And then date of departure, ito yung date kung kailan tayo umalis from Frankfurt. For example, yung flight natin ay December 6 or December 7. Ayan yung departure natin from Frankfurt papuntang Qatar to Philippines. So ngayon, meron dito with transit or connecting flight. So since, for example, meron tayong connecting flight from Germany to Qatar or Doha, and then Doha to Philippines. So kailangan natin i-click to dito ang box. And then, country of transit. Saan tayo magta-transit? For example, sa Qatar. And then, yung airport of transit, Doha. Date of transit, meaning kailan po yung arrival natin sa Qatar, kailan po tayo mag-layover. So, since yung travel natin ay December 7, for example, December 8 na yung dating natin sa Qatar or Doha. And then dito sa destination, automatic na po yan siya based doon sa flight number na nilagay natin dito. So meaning, sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 tayo mag-arrive. So kailan yung arrival? Kailan yung date of arrival natin sa Pilipinas? For example, December 8 din. Ayan. So ngayon, destination upon arrival in the Philippines. Saan ba tayo? Saan ba yung destination natin sa Philippines? So kung tayo naman ay Filipino, OFW, resident tayo sa Pilipinas, then residence po yung ilagay natin dito. Kapag the same po yung residence address natin doon sa nilagay natin na address kanina, so i-click lang po natin itong same as permanent country of residence para hindi nyo na po kailangan pang mag-fill up ulit ng address. Ayan, so kapag okay na, next na po tayo. Ngayon, ito naman po, health declaration. Countries worked, visited, and transited in the last 30 days. So dito, depende po sa inyo kung meron po kayong mga country na na-visit, ibang country, bukod sa Germany, for example, dahil sa Germany tayo galing. Kung meron pa kayong mga na-visit na mga country, kailangan nyo pong ilagay dito, i-click nyo po yung add. Pero kung wala naman, then wala na po kayong ilalagay dyan. And then meron po ditong question, have you had any history of exposure to a person who is sick or known to have communicable infectious disease in the past 30 days prior to travel? So kung wala naman din, no po tayo.
Kung hindi naman tayo nagkasakit, then no po tayo. And then next po. So eto na, ang daming questions about dito sa customs declaration. So ngayon, makikita nyo dito, baggage declaration. So basahin natin to para maintindihan nyo. Nandito nakalagay po, all persons and baggage are subject to search at any time. All goods, when imported from any foreign country, including those previously exported from the Philippines, shall be subject to duties and taxes, except when specifically exempted. All travelers bringing in goods with a value of 10,000 pesos or below shall not pay duties and taxes. So dito, ito yung pinaka-importante. All Filipino citizens are entitled to a duty and tax exemption for personal effects and household goods sent or brought in up to 3 times the value of which must not exceed 150,000 pesos within a calendar year, provided the goods are not in commercial quantities or intended for barter, sale, or hire. And, nakalagay dito, the goods are not commercial quantities, meaning hindi siya for like pang business na. So kung for personal naman po ito, then hindi na po kailangan nating i-declare. And kung hindi naman po lalagpas ng 150,000 pesos yung value ng mga bit-bit po natin, ng mga goods. Ayan ha, sana naintindihan niyo po yun. 150,000. So nandito pa, so basahin niyo lang po ito. Itong lahat ng ito, itong mga nakalagay dito, kailangan niyo pong basahin para maintindihan niyo kung nandito ba yung mga gamit na dala nyo. Para hindi po kayo magka-problema, kailangan nyo po itong basahin talaga. So, ngayon, sa about naman po sa pera na dala nyo, number 1, Philippine currency and or any Philippine monetary instrument in excess of 50,000, kailangan nyo nang i-declare. And kapag foreign currency naman, kapag 10,000 US dollar, kapag lumagpas na ng 10,000 US dollar, then kailangan nyo nang i-declare. So, again, basahin nyo po itong iba dito na baka meron kayo, so kailangan nyo i-declare kapag nakita nyo po dito. So, ngayon, kapag for example, wala tayong kailangan i-declare, hindi naman lumagpas ng 150,000 yung goods na bitbit natin, o di kaya hindi naman lumagpas ng 50,000 pesos yung pera na hawak natin, cash, then mag-no po tayo dito. So kapag meron, mag-yes po tayo and then fill up lang po natin kung ano yung mga kailangan nila. So for example, wala naman tayong kailangan i-declare, so no lang po tayo. And then ngayon, meron ba tayong kasama na family member na mag-travel? Meron bang below 18 years old? So kung meron po, ilagay lang po natin kung ilan po sila. Kung wala naman, 0, let lang po natin yung 0. And then kung meron po tayong kasama na 18 years old and above, ilagay lang po din natin dito kung ilan po yung kasama natin. So kapag wala, 0 lang po. Ngayon, ilan po yung baggage na i-check in po natin? So for example, meron tayong 2 bagahe na i-check in. And then meron tayong isang hand carry. So depende po sa inyo kung ilan ba yung i-check nyo na luggage and kung ilan din yung hand carry nyo. Ilagay nyo po dito. So ngayon, next question. First time ba nating mag-visit sa Philippines? So no tayo kasi resident naman tayo. And then next na po. Ngayon, kailangan po ng signature. For example, tinulungan lang natin yung family member natin na mag-fill up dito. So, hindi talaga sila yung nag-fill up. Tayo yung nag-fill up, tinulungan lang natin sila. Paano yung signature? So, ang ginagawa ko dito is sinusulat ko lang po yung name, complete name ng passenger.
So, ganyan. So, yung complete name, pwede nyo lang pong ilagay since hindi naman talaga kayo yung passenger. And then after that, next na po. So, ngayon, makikita na po natin yung lahat ng information. Pwede po nating i-double check kung tama po ba lahat. And then, kapag okay naman na po lahat, tama naman, submit na po natin. And then, congratulations. Successful na po. So, i-close po natin ito. So, ayan na po yung QR code po natin. So, without baggage declaration and without currency declaration, makikita po natin dyan. So, pwede po natin itong i-screenshot or i-click po natin itong download QR code. But anyway, for example, ma-close natin ito bigla kahit hindi pa na-download. Walang problema, huwag kayong mag-alala kasi makaka-receive din po tayo ng confirmation sa email address po natin. So, pwede nyo rin po doon i-screenshot or dito. Depende po sa inyo. So, ayan po. Sana ay nakatulong po itong video. And kung meron po kayong mga questions or clarifications, i-comment nyo lang po. Thank you po for watching. Bye-bye.